factor din yan para sa TNC Pro Team. Yep. That's why talaga naman babantayan natin, especially here on the randomizer, kung anong unang mapa na lalabas dito. Ano ba ang Flying gusto niyo dyan, guys? Lilipad na ba tayo? Lipad, please. Flying Clouds. Dangerous grass pa din. Grabe yung 3 games in a row. Grabe yung dangerous grass natin na today, kumukota. Well, sa bagay, 2 days. Hindi masyado nagpakita kasi. Kaya nga eh. Kahapon, puro broken walls. Oo. Hindi na ka mag-shave na yun. Lumalabas ang bigot eh. Yan, kanya-kanyang araw lang yan. Okay lang yan. Daming grass na naman ngayon. Dami yung grass. Dami yung grass. Dami yung grass. Ayan na. Si Finding Ito taking the lead. Pero alam ko, nagbabalik na rin si Coach Eto Max. Diyan, nasa kaliwa. Ayan. Yan nasa tabi po ni Lancy. Ayan po si Eto Max. Yan. Baka hindi nyo kilala, akala nyo si ano. And by the way, get well soon din kay Coach Eto Max. At sa mga may sakit, nabanggit din sa ating Smart 5G ping test. Di ba sabi ni Lancy, kahit tayo eh. Yung mga caster, ang dami nila nagkasakit. Kaya again, importante, stay safe, stay healthy po sa Tama. mga nanonood, sa mga nasa tahanan, sa mga nasa labas. Keep in mind na ang health ay wealth. Tama. Health is wealth. At Tapos ngayon, ano, pag naulanan, maligo ka lang. at ngayon, tanggalin din natin yung nakakapagpa-healthy. Angela, out para sa Game 1. Ay, binigyan ng Lancelot si Dagot. Nako. Binigyan ng Lancelot si Dagot. Pero, Is it too some moments? last time ginawa nila to sa TLPH. Ganyan na ganyan ang itsura niyan. Bakit napalaod mo na yan ah? Sabay lipat tayo here on the TNC. Possible options here is still naharit na open pa. Open Yeah. Harris, of course. You also want to pick the Kalea again. Yes. 100%. Yes, those two. Super important na pick dito for TNC. Kalea to block off yung hero pool din ni JP. And then also to set up the YSS Red 3 if that's what they want to go. May Zushin din naman, however. Yep. So I think yung kinoconsider dito ng TNC, no? Harit, Zushin, and then also Kalea. Ano yung kukunin dito ng TNC? Maybe Rush, the Harit for Benecutie? Siguro, kasi kung hindi, kukunin agad ni TLPH kung sakali ang Kalea for Daddy JP. Mas maganda din yun eh. Ayun na. It's Harris. Okay. Rekta lang. Good Harris Pryor. So for TLPH, medyo nakakatukso kunin yung Kalea, but also there is the Gatot Kacha factor for their side, and then yung Granger ni Oheb. Even the Arlot is actually open para dito kay That's Sanford. Or kung gusto niya talaga palaban, Lapo ay pwede rin naman. Okay, Arlot talaga. Arlot Granger, maybe? Lines up in my Arlot. Kiwi! Hi, Prayo. Kasi sabi daw sa The Howl, i-prioritize sana yung mga Mid-duo. Mid-duo. Again, Kimi is also one of them. Very winningest, especially in the past few series. Now, the question for TNC is, do you go to the YSS route or kuha ka na ng Romo dito or XP na kaya tumapat sa Arlot and then maybe just flex your jungle to other options like a Hayabusa? Kasi medyo okay din yung Hayabusa dito, honestly, for TNC. They could pick it now, pero mas maganda ko muna sila ng XP para at least di sila maubusan. Get the lap for themselves. I think it's better, yeah. Kaso parang mas more on the head-to-head onto Carl TZ, mas okay siguro hawakan na rin yung YSS for Zyda. Yeah. Ang malungkot lang na katotohanan dito for TNC is hindi nila makukuha yung lapu-lapu if that's the case. Yeah. Pero may mga ibang options pa naman para kay Trimar. Ano pa bang naiwan dito? Baka pwede na iban yun eh. Yung Lapo here. Oh, limitan, no? For sure. Tatanggalin niya ng TLPH. Maybe Lapo, CC, those two. Yeah. Yung malalaking options dito para kay Trimar. Other than that, hindi na ganun kalaki yung concern ng TLPH sa XP lane. Yep. And yung mga kasama natin ngayon na shoutout sa inyo. Medyo full house din tayo kahit sa army natin and sa cavalry. And nakikita natin ng mga familiar faces din on the crowd. Pero ngayon, familiar band, Uranus and the Hylos. Oh, interesting. Okay. Siguro yun, Lapo, baka nga palusutin ito ng TLPH, no? Baka hindi sila ganun katakot sa Lapo ni Pwede ba nila palusutin yun? Baka i-give lang. Oo. Yeah. Kasi ideally, no, for TLPH, you remove it. Pero may mundo na palaro lang nila yung Lapo ni Trimar kasi medyo telegraph yung pick. You could prepare answers for it. Again, andyan pa naman yung Kalea para kay JP. So there is that fact, no, na baka nga hindi iban. True.
kamusta ba yung matchup nila? If ever they do go for Lapu, kamusta yung matchup nila dito? Ayun nga, babalik tayo sa may Kalea na tutulong kasi Kalea. sa Arlot. So, most likely, they're willing to give that up. And ang hindi nila willing ibigay kay Oheb, syempre, once ko sabihin kay Granger, ay si Oheb. Pero yung Granger ni Oheb talaga. Yeah. Mataas ng win rate ni Oheb on the Granger, by the way. Very low-key. Since di nila kinuha kanina, that's warranted ban for TNC. Ganda rin ng high-loss ban. Just to keep the life of the Harit in this game very, very good. Similar to sa nangyari kay Nosha kanina na napaka-sarap ng buhay yung Harit. Ang number one problem na lang ng Harit dito is yung final slash nung Arlot. Ayan na, nagsusupercharge na yung mga super fan. Wala pa nangyayari. Gigil na eh. Pero ang possible dito na mag-supercharge yung Moskov din. Remember, nag-triple marksman kahapon ang Tlph. And now, hindi naman mag-triple marksman because of the Lancelot. But CC ban onto 3 more. They are forcing it, no? Parang pinu-force nga nila to go that way. Yun, nakuha yung Gatot. And for Tlph, pwede kang dito, Moskov. It's a good matchup versus the Harith. Ang dilemma na siguro is baka ma-overload sila ng early game ng TNC. If they're gonna go with the Moskov, they need an aggressive roamer mula kay JP na kayang maging nuisance sa mapa alongside the Timmy. Even the Grok is actually okay here for Tlph. Grok would be okay, honestly. Grok or Kalea pa rin. Fast na galaw. And parang gusto ko man na mag-Matilda si JP. Parang kukulangin sila sa front. Kasi ang Arlot just isn't enough. Kasi more on the initiator kasi to. Unless mag-Bruno sila dito, then warranted yung Matilda. Ayan yung Bruno. Yeah. Kasi ganda nung tinatakal mong topic eh. Yep. Wala kasing kakombo si Matilda kanina unless you pick up the Bruno. So this fixes the setup here for Tlph na meron silang aggression early game. Kaya nila sumabay dito sa early heroes ng TNC. So now, you have to find an XP laner na kayang sumabay dito laban sa Tlph. Khalid is okay. If they want to go that route, may Khalid option para kay Trimar. Pero I think baka mag-stick to sa Lapu. It does feel like a Lapu game. Yeah, pero yung Khalid, not a bad idea considering na dangerous grass nga pala yung mapa natin. Tsaka ang problema ko sa Lapu, guiding wind lang nung nung Matilda yung tatargetin ng Lapu. Yeah, at least with the Khalid, you have the flexibility, you have the jump. But they still go for the Lapu route. Comfort ang pinili ng TNC. Hindi nila kami naririnig guys ha. Ito yung pawang prediction lamang. Comfort, actually, that's right. It doesn't feel efficient. Like, makatakas yung mga target ni Lapu-Lapu dahil sa Matilda. Pero at the same time, Comfort, mahirap din talunin. Yeah, it's all about mechanics here. And nakita na natin yan to few different games na kung saan maganda example din yung Fanny ni Ryzen at the week number 5. In paper, hirap, pero it's all about how you make it work kung sakali. Pagalingan sa hampasan. Basically, ang mangyayari dito, Tlph, walang hard tank, rekta hampasan, rekta sagasa. Yata, ang gusto nila dito. Yeah. I like the draft for both sides, pero as you've said, mas sagasa dito yung lineup ng Tlph. Especially with their crazy timings though. Pagdating nung Bruno, pag nakuha niya na yung kanyang 2-3 items, yung Trinity, ay malaking problema yung kanilang lineup kasi sobrang mobile and sobrang aggressive nung kanilang mga heroes. All the while, you have TNC na medyo timing dependent, pero may possibility to deadpool Hawak nila yung YSS Harith. Let's land into, or walk into the land of dawn. Wala munang clouds, mga kaibigan, para sa last match of week number 5, Tlph versus TNC. Tingnan natin kung magre-reflect na nga heavily dito yung pwede maging dilemma. Uy, wait lang. Ito na yung minigame, Silipan. Okay. Silipan sa unahang portion ng game. May libreng XP na nakuha si JP. May kita sa kita para kay JP. At katulad nga na binanggit dito nilang Midnight, yan talaga yung mas gusto mo ngayon sa Project Next. XP, hindi siya bonus lang, hindi siya consolation prize. Level 2 si JP. Usually ang mga roamers nagle-level 2 around 55 to 1 minute mark. Pero level 2 na yung Matilda so may poke damage mula kay JP. You're right about not being a consolation. Pang-kabuhayan showcase yung nangyari. Kasi buhay na buhay yung mga roamers natin. And as well as showcase din dito yung Intel Vision agad in the early. Isip ko nga parang yung roamers na ba talaga yung magiging core ng mga lineup ng mga teams natin. Eventually siguro there's gonna be an evolution na yun yung mangyayari. Maybe. Yeah, pero sa ngayon, it still does feel like you gotta make sure na buhay yung gold laners nyo. Especially right now, lalo pag Bruno pa yung gold nyo. Yeah. I like how passive the XP lane is. Talagang
minion wave management lang yung ginagawa ng Arlott at ng Lapu-Lapu. And especially with the rotation coming up from the YSS. Alam ng Tlph na nag-start si Zyda rito. So alam din ni Sanford na paakyat yung rotation, especially with the Mountain Shocker. Kailangan mag-ingat ng Arlott. Try nila mag-freeze dito, which is very smart actually. Yeah, yun eh, grabe yung level of playstyle aggressiveness doon ni Tlph. With Benecutie was worry na hindi niya pwede i-take yung chance na hindi naman ako jujumpin yan. Tlph will grab that opportunity if he sees it. Tinatayuan nga lang eh. As much as possible, but the control is there. Especially on mid! Ang sakit naman yan. Kalahati agad ang buhay dito ni Lancy just before the turtle take na ngayon sinisimulan. Hawk nila 3 more yung kabilang banda ng bush. Pero might be a reset para sa Tlph. Nakita na yung Unbreakable. Mountain Shocker na lang yung hinihintay dito ng Tlph. Nag-purple muna si Tlph. Efficiency lang. Whoop, moving forward. There's going to be Sanford onto the front together with Sanji. Finals na siya tama sa dalawa. Crimson Beacon para kay Lancy. Still ensuring the first blood for 3 more. Pero sa kabilang banda naman, papasok na ngayon si Tlph as well as going for the Phantom Execution. Buhay pa rin naman din si Chakno pero not for long. Taking it ahead, 4 ahead dito sa ating palitan. Sobrang ganda kasi nakita natin yung comfort ni Fremar. Nakita na yung comfort ni Sanford sa pagwawalis din. So, basically, it's a very good match up. Pero so far, sa tempo, Tlph ang nanguna dito. Yeah, good cancel mula sa Unbreakable mula kay Chakno. Kung hindi niya na-cancel yung Phantom Execution, could have been a lot worse for TNC. And that's the way to do it eh. Somehow, try and predict yung pwede nga maging combos dito para kay the GOAT ni Tlph. At ngayon, kakasabi pa lang natin, still, what a great repress para kay Chakno. Yeah, ito yung problema. Pag binibigyan mo naman ganitong heroes yung Tlph, yung kabisado nila, sobrang oppressive ng movement sila sa mapa. Lahat ng camps i-contest talaga ni Tlph. Kinakapitalize nila yung timing nila where si Zyda kasi naghahanap pa talaga ng ginto eh. He's trying to get to that point where kaya niya 2 hits, 3 hits with a crit. Yes. And again, hindi naman pwedeng lagi nandyan yung Matilda. Oo. Tsaka ang masakit kasi sa ulo dito, no, if you're TNC, alam din kasi ng Tlph, kapag wala yung Mountain Shocker, alam, medyo downtime ng YSS to. So if i-contest mo yung camps niya, he's not gonna be willing to fight you. Tapos ang kalaban pa niya, Lancelot na halos only dash na nga, may Matilda pa with the guiding wind. Magko-commit ba? Nope. It's going to be Sanford still safe onto his lane. Medyo malaki-laking nakita nating ikot doon for Lancy as well. Maganda hindi sila takot talaga mag-commit ng mga ultimates just to make sure na hindi aabante yung TL. That's very good for TNC. Yeah, parang alam mo sa mundo ng Tlph, no, parang di nagmamatter yung dangerous grass. Kasi as long as telegraph nila saan papunta yung YSS, saan siya nag-start, or nasan siya sa X seconds before, alam nila kung saan sila iikot. And kanina pa siya, Sanford, parang every time pupunta si Zyda sa itaas, lagi nakatago yung Arlott. Parang may X-ray vision eh, no? Oh, malaking factor din kasi dito yung familiarity. Pero ngayon familiar tayo sa ganito iskinita. Medyo delikado yata si Tremor. Still pushing up with a plan. Kaso nga lang nandun pa rin ang kiting power sa magagaling kay Sanford. Tlph finishing off Chakno. 2 men down for TNC. Wow, very big engagement coming out from Tlph. Mind you, sa harap pa ng Pagong. And they fought without the YSS. And unfortunately, Tlph naka-ready sa may middle lane. And this is very important for TNC to realize na ang laki ng importance ng focus dito ng Tlph sa mid. Kasi dito nang gagaling yung rotation nila eh. It's where the Kimi and the Matilda starts from. I guess doon nang gagaling yung information din nila, di ba? Kung kailan mag-i-start ng laban. So Tlph definitely ahead on that. Yep, na-pinpoint din yan sa ating Infinix Keys to Victory. AOG, wala masyado tatamaan. Maganda yung dash out doon ni Tlph. What a dodge though! Pero ngayon, hindi madadodge ang ni Lancy. Going forward sila Sanford. With an early double kill, 5-minute mark. Medyo nare-reach na nila ang condition sila. Some questionable dive by TNC. AOG gets ko yung full commitment. Pero in front of a Lancelot, dinatch yung AOG, hinampas yung turtle, niretre lang, binasic ni Carl. Nako, ngayon nabibasic din nila. Sanford Carl, may forward, nandiyan na additional damage. Medyo masakit! Matatali pa rin dito! Meet and greet with Sanford as well. Nandiyan yung commitment, pero makakatakas pa nga rin yata. Nandiyan yung podcast, so it's just too much to handle. Susunod pa ba din sila, Sanji? I think no na muna. That 3v5 yun, by the way. Kamunti kasi nito 4-man stun mula kay Sanji. Medyo kinabahan ng konti yung TNC. Malayo lang si Tlph at that time, pero baka nagtahi ng panibagong jersey si Carl doon sa oras na yun. And si Oheb naman, naiwan sa kusina doon sa baba while all of that was happening. Oh my gosh, that's a very
dream scenario para sa Bruno na ngayon nahihirapan ni TNC. What more pag sumama pa later si Oheb? Oo, ito na yung training phase nung Bruno. Kanina pa nagpo-football. Si Oheb. Hanggang ngayon, #1 Lancelot player pa rin. Si Tlph. Medyo mahirap kasing habulin yung stats siya sa Lancelot. Stats don't lie, Sa bro. totoo lang. Stats don't lie. Hindi na siya nakakagulat. At the same time, you gotta really admire, no? Na gaano ka consistent si Tlph on that hero. Yeah, I mean, it's been his signature hero for the longest time. You Wala know? magkabata eh. Simula M2, maraming naging Lancelot main dahil sa taong to. Siya talagang iniidolo din ng karamihan. At marami-rami na rin sumubok na kunin ang titulo sa kanya. Pero International pa. marami rin ang nabigo. Pero ngayon, mukhang hindi rin naman mabibigo yata ang Tlph on to getting another turret onto the top. Si Oheb ang buhay na patunay na kapag ikaw ay tuloy-tuloy lang sa pagtatrabaho, yayaman ka. Work only. Malaki na ang bangko. Just Malaki keep na ang the bangko. grind. Diba? Just keep on grinding. Respect the hustle. Kanina pa niya kinakalaban yung mga tore, men. Sabi niya, Bruno ko eh. Trabaho ko to eh. Huwag mong tatantanan at ngayon di rin magtatandaan. A free turtle, a free objective para sa Tlph. No contest at all from TNC. Yan, more gold para sa TLPH. Sabi ni Oheb, ayoko kalaban tao. Gusto ko building kalaban ko. No, hindi kasi nagmamatter sa akin. Alam mo yung practice ng football. Sa totoo lang, ang totoong practice niyan, hindi sa tao, sa pader. Oo. Diba? Yan ang original practice niyan. Mas gusto mo malawak na playing field. Pero ngayon yung field natin, dive. mapupuno na aksyon para dito kay Benny Cutie. Nalahat agad yung Southern Force pero lumabas sa dance floor dito. Sila JP nasasalubong kay 3 more na mapapatay ni Oheb. Sanford onto the front, committing the final slash. Pero ngayon siya yung madadapat pa na latter player. Hahabol pa si Carl TZ. Pero atrasin naman. What a play for the Carl TZ. You know what? I don't blame him kasi at the same time, sobrang sayang pumasok. Especially pag may Matilda sa lineup mo, di ba? Yeah. Ay, yan yung mga moment na sasabihin ni Carl, sobra. Pero okay lang, sasamahan kita, may sinulit akong dala. Infinix GD30, of course, experience victory for every madlang gamer. Kitang-kita niyo man galawan ng ating the GOAT, Carl TZ. Ayun, mga pindutan ng mga Lancelot God. Alam mo na no, na marami-rami nang naipanalo ang kamay na ito. Oo. Titulo, tropeyo na naiuwi. Pero ngayon, gusto nilang kunin muna ang pagkapanalo sa first game laban sa TNC. Sabi ni Carl TZ, kulang yung touch ni YSS eh. Ito yung gusto ko talaga eh. Yung pinipindot ko lahat. May video nga yun si Lancelot eh. Ay, si Carl. Pwede rin naman. Pwede naman. May video rin si Carl TZ sa sobrang kulang yung pinipindot niya. Sinasama niya na yung shop habang nagda-dash. Kala ko may video si Lancelot. Uy, ginagamit ako ni Carlo. Pwede rin. Pwede rin naman. May ganon, di ba? Sa ibang dimensyon. Mga tutorial ay pwede rin naman. Teka lang pawang katotohanan lamang po ang tinitignan natin. 8.26k gold yung hawak ni Oheb. Si Carl TZ 6.9. Lagpas. Tahimik lang si Oheb pero Tahimik na ang dami niyang tahimik. pera. Ganun naman talaga eh, di ba yung mga rich guys, medyo tahimik lang pero paldo na pala. Pero speaking of, para naman sa TNC, tila ba, may certain conditions talaga sila kailangan ni-reach para hindi naman masyado bugbog pagdating dito sa game. Actually, yung nga iniisip ko, guys, ano ba yung bawi factor dito ng TNC? What is the plan? Honestly, kailangan nila mahanapan ng angulo si Oheb kasi wala silang magagawa sa apat. Ang lalalab gumalaw niyan sa mapa. Ang dami nilang dash, taas ng movement speed nila, super mobile nung apat na members. Pero yung pwesto kasi ni Oheb, laging conservative. Yep. For TNC, they need to find that angle. Either that or they brute force this Arlot out of position in a team fight. Tama, nandun naman yung intention and initiation. Wala pa yung destruction para sa TNC Pro Team. Instead, they're being destructed ngayon. Nila na makaiwasan yung AOG. Pero ngayon, di nila maiwasan yung turno na magagaling na naman kay Carl TZ na makakaligtas pa. Members of TNC slowly falling down. Double kill for Oheb as well. Isihan nyo lang. Pumapasok na sila. Inumalaban sa ilalim ng Torre. This is a really aggressive maneuver for TN. Boss, di kaya i-sustain ng TNC. Tigalawang bola lang sila. Tigalawang bola lang. Tumumba kay Oheb. Dalawa na lang ba? Dalawa lang. Oo, nahirapan sila kasi duguan na sila before pa 1K. umapak si Oheb. At ngayon, kakasabi lang natin, a W5D3 slash onto the 1, 2. members of TNC Pro Team. And that will be it, diba? Aabot naman yung death timers dito nila Shakto and Zaida para makadepensa. Pero ang problema, may Lord din silang kailangan na tunawin agad. Kasabay pa niyan, onto the front is Sanji and even Carl TZ, Silent Beam, and Sanford going in. Maliligtas pa with the guiding when Carl TZ locking on onto Shakto. Makakatakas with the AOG. Pero walang takas na kaya dito ang pinakabas
Blasting at TNC Pro Team as Tlph finds their way, finds a Game 1 win. Smooth as silk. It's gonna be Tlph coming out with a sub-11-minute game number 1 laban sa TNC. Talk about a stampede mula dito sa Cavalry. That game showed macro dominance, not just micro-intensive skills mula dito kay Carteezy, but also the discipline to choose the macro approach. Ang kalaban mo lang naman ay ang Torre. Kapag may nakaharang sa'yo, patayin mo sila, bigyan mo sila ng bola. At TNC, hindi sila nakasagot ng kahit ano. Wala kasi silang nahanap na any winning play in this game. I think yung hand-in-hand na susubukan lang gawin is to go for the dive, be consistent, be precise with your attacks gamit yung AOG. Pero hindi yun naging sapat, and pag naiwasan na nila, doon na nagtatahe din si Carteezy. Yeah, nakita talaga natin yung mastery and as well as yung level of playstyle ngayon na Tlph. Nag-enjoy sila. Plus, giving Sanford his Arlot, definitely a big opportunity para talagang ma-navigate nila yung mapa. And all throughout the round, of course, ang shining MVP natin for Game 1. The GOAT himself, Mr. Lancelot man. Ang tindi. Talang chess man. Talaga sasabihin na yung Carl Gabriel na Tomaseno. Wala, referee rin yun. Pero pala yun. sobrang tinding Lancelot performance mula kay Carteezy. Not just, again, no, yung individual skills, but also being a team player. Yung ginawa ni Sanford na final slash flicker doon sa base ng TNC. By the way, medyo unwarranted yun. Aamin na ako kasi may Torre pa sa harap. Pero sabi ni Carl, sige lang pre! Slashin mo lang, dadashan ko. Kaso namatay si Sanford, sabi niya, oh, sinamahan kita ha. Naging team player si Carteezy. Pero more so than that was the mere presence of the pressure in the land of Dawn na nabigyan ng malaking spasyo si Oheb para magpakayaman. Yun nga sasabihin ko eh. I think yung farming na ginawa dito ni Oheb would not really be possible kung walang disruption na nangyayari coming in from Carteezy on that Lancelot. Again, the kills weren't really the main point nung Lancelot niya, is more of like making sure na hindi makaabante yung TNC. Yeah. Ito yung medyo questionable sa akin kanina nung tumanan sila with Trimar and Jackdo. They were kind of like hoping for the layers na tumagos sa Thorn Rose. Kaso, binasigan sila ni Carteezy. Sabi ko sana binasigan sila ni Lancelot, pero pwede rin. Ganon din naman. Nakuha pa niya yung pagawang. And ito, ayan o, team player ako. Sige, may dala ako sinulit. Gagawa ko ng jersey yung TNC. Ayun nga, nagsimula na yung tahian, especially pag may nakitang minion wave. Naku, alam nyo na yan. Sinamahan kita, Ford, ha? Yun lang yung makocoms ni Carteezy sa time net. Pero ito yung sinasabi ko, dalawang bola lang sila, men. Hindi nila kayang saluhin yung yaman ni Oheb. Actually, yun nga, nag-doubt ako nung nakita ko yun eh. Parang after that, yung team fight nun, naku, nga, dalawahan na nga lang. Ganun nakalakas yung critical damage ni Bruno. And not to mention, Midnight, yung range pa nun. Yes. Napakahirap abutin. Yep. And mind you, even though pag tinignan mo rin yung lineup ng TNC, medyo kulang talaga sila sa crowd control versus Lancelot, meron silang sustain eh. Pero ang problema kasi dito is Tlph, hindi sila natatakot na kilitiin yung sustain. Mula dito kila Chapno, mula kila Trimar. Kasi at the end of the day, they're forcing spells and skills to be used by TNC. Yung ultimate, yung Bravest Fighter mula kay Trimar, yung Revitalize ni Chapno, even yung attention nung roamer nung TNC. So ang nagiging itsura is yung pressure na pwede sanang ilagay ng TNC sa mapa is being exhausted just to deal with the Lancelot of Carteezy. Ayun nga. When you force yung mga usage, yung mga utility ng kalaban mo, I think that's already half the battle. Yeah. No, nasimulan mo na yung kailangan mong gawin and you can actually just, pwede ka naman, tumahi ulit. Yeah. Saka, ang masarap pa nga i-comment dito for Tlph is yung kanilang resource distribution. Not in terms of resources na yung gold, yung farm, pero in terms of yung usage ng Matilda, hindi naman niya kailangan samahan yung Bruno sa first few minutes of the game or even pagdating sa mid-game kasi ang gusto nang gawin dito ng Tlph is i-amplify yung presence ng Kimi, ng Arlot, ng Lancelot. So yung pagsama ni JP, sobrang laking factor kasi it adds another layer of survivability and safety net for Tlph na if ever man magkamali ng dash si Sanford o si Carteezy, may guiding wind palabas. Kaya ang laki ng problema ng TNC kasi every single time na may attempt dito yung Tlph, kahit half-baked man yan, kahit half-baked aggression yan, it doesn't matter kasi wala ka naman magagawa for TNC. Lantern na mo yung Lancelot, dadasyan ka lang yan, magagamit ka ng Mountain Shocker, so that's just another 40 seconds na walang magagawa yung YSS. And that's also why it's so impressive kasi yung
sabi ko nga sana kanina for TNC, siguro, hindi naman siguro nandiyan lagi yung Matilda, di ba? Pero yung resource allocation nga nila, sobrang impressive. What a GPM! Wow! Yeah. Second highest of Season 16. Wala mo sino number 1. Sino? Siya din. Kalaban niya, sarili niya. Oo. Laban ko, sarili ko. If I'm not mistaken, 989 yung highest GPM ni Oheb. And this is second, 973. Yep, and ladies and gentlemen, once again, our BPI rich guy, Oheb, with a GPM 973. Considering na hindi naman super late game, mataas na talaga to. 11-minute game Yeah. yun eh. Ito rin nata ang highest gold lead ng Season 16. We crossed 12.7